you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Andito kami ngayon sa Tagum, sa terminal sa Tagum, guys. Puntang Mati. Yan, guys. Ito ang kanilang terminal, guys. Ito ang isang side ng terminal dito sa Tagum, guys. Papuntang Butuan, papuntang Mati. Dito na side. Yan, guys. Malaki itong terminal dito sa Tagum, guys. Papuntang north, ano? Papuntang east coast. At this point in time, we are in Mati City, guys. Panghatag na, ma'am. Gutom sila sir, tayo ma'am. Gutom din sila po yan. Oh, Jud. Kami mag-timing ang tanayatag ko. May sample ka. Delivery man to. Delivery. Pero kasi nag-discount sila sir. Gutom. Gutom kubit ka? May ganito totoo, no? Yan. Pero pag nakaagi dito sa McDo. Hello guys, namin karon diri. Kami padulong sa Davao. Sa telephone mo to, sa internet. Kaya gisangit ko. Sa internet to. Aming fiber diri guys, so mainit daw kayo. Kahapon, diri sa Mati, ulan daw. All day. Guys, naami sa 7-Eleven. Naami sa 7-Eleven, guys. Diri sa Mati City. Guys, dito lang tayo sa Starbucks.
terminal. Going to Davao. Going back to Davao. bag dire sa tabangan. Bapay, magandagan, bakit Dagan dire basta maya mo dire. magbuk dispan, tan. Sige nene. Yan guys, ang dagat at bundok. Witness tayo ng Sleeping Dinosaur. Ano ang taas na ito?
dinosaur guys. Oh. Sa baba. Laki-laki. Ay, yun. Yun, yan ang sleeping dinosaur. Oh, wow. Ang ganda guys. Haba ang taas ng bundok. Yun ang sleeping dinosaur guys. Sleeping dino. Doon mag-sleeping sa sleeping dino. Politicians na nakaharang sa daan. Liko na naman tayo. What a beauty. Hindi talaga ako magsasawa dito. Ilang beses ako dumaan dito guys. Ulit-ulit. Hindi ako magsasawa mag-film. Okay guys, maraming salamat sa inyong panunood at hanggang dito na lamang dahil malapit na ako malobat guys. Ang aking cellphone ay magsusurrender na pero andito pa rin kami sa May Badas sa Mati, Davao Oriental. Hindi pa kami nakakalabas yan guys. O ang ganda-ganda ng view at patuloy po kayong manatiling mag-antabay sa mga bagong mga kaganapan sa channel na ito. Ayan guys, itong daan na ito ay bako-bako. Kaya guys, maraming salamat. Hanggang sa muli, don't forget to like, comment, share, and subscribe. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.